Yan, second night ko. Pero ano pa, maaga pa, mga 6 o'clock pa lang. Second night ko nung aking sleep test. Andito. Kasi palpak yung ano, pwede na ngang isang beses gawin kung kagabi yung tulog ko maganda at na-record talaga yung pagtulog ko. But then, hindi kasi ako makatulong ganun, yung may mga nakaano sa akin. Tsaka, mababaw kasi ako matulog. So, nung bandang ano, nag-ilaw kasi yung, laging may ilaw. Basta, hindi ko ma-explain Basta, hindi siya ganong ka-effective for me. Although, dati kasi ay kami ni husband, parehong nakapagganyan. Mas sensitive yung ano nila ngayon. Magkaibang company kasi to. So, sabi ko, sige, subukan ko pa ngayon. Ginawa ko ay uminom ako ng muscle relaxant ko para makatulong sa pagtulog. Pag hindi pa umokay to, kasi makikita nyo kung na-record, bawa, tomorrow, kapag in-stop ko, may green yon. So, kapag red, ibig sabihin, wala siyang nakuha. Yun yung lumabas kanina, kasi sa totoo lang, 1 hour or less lang yung natulog ko. Tapos gumigising pa ako. So, parang talagang wala yun, kasi sabi at least 5 hours. Yo, so tatry ko ulit yun. Pag wala pa, hindi na ako mag-ano kasi sa totoo lang, alam ko na wala akong sleep apnea kasi hindi naman din ako halos naghihilik. Hindi ako nagsusnore. Except paminsan-minsan lang kapag pangit yung pagkakaposition ko, yung nauhulog yung ulo mo, yun. Yung pag yung natutulog kayo. Pero ngayon, parang okay naman ako. I even ask my husband, tsaka wala akong mga symptoms. Yun. Anyways, so pag tingnan ko lang uli ngayon, pag wala, kasi kailangan isoli ko na tomorrow. 2 nights kasi yun hindi na ako uulit. Ay, di ka makatulog. Saksak tuloy na ulo ko. Yun, try ko lang mamaya. Sabi ko nga. Maaga na ako nag-take nung gamot. Iintayin kong antok na antok ako bago ko. Papakita ko sa inyo. Ito yung lalagyan. May ganito ako sa pantry. Ito yung ikakabit. Hindi ko na kasi nakunan kahapon dahil pag ako yung gumagawa. Tapos kukunan ko pa, 'di ba? So ito yung machine, ito yung iaano sa chest mo. Pakita ko na lang sa inyo yung picture pag yung meron ba ako dito? May video kasi ito wala dito. Basta may video to na basta ikakabit mo to sa chest. Nakaikot yan sa'yo. Tapos meron siyang ito. Ayan Tapos meron yung sa pulse. Tapos merong ganyan. Okay naman siya. Kaya lang itong umiilaw to Nag-ilaw siya na red. Dapat green. Green. Nag-iilaw siyang red. Tapos nawawala. Pero parang feeling ko ganun talaga. Kasi bumabalik naman siya sa green. Kaya lang naiirita ako. Kasi tingin ako ng tingin. Hindi na nga ako kumikilos. Tumigas nga yung daliri ko nung kinano ko. Kasi hindi talaga ako kumikilos. Yun. Ito yung isasabit dun sa wait. Tingnan natin. Yan. Dito nyo siya ilalagay. Para lang hindi mahulog. Yan. Sana mag-okay na mamaya. At least 5 hours. Naku. Kasi ako ganun matulog. Pahinto-hinto. Pero sabi kahit broken, basta 5 hours. Yun. Tingnan natin. See you tomorrow. Papaantok na ako. Yan. Dito na kami sa loob. Waiting sa doktor. Higa kaya ako dyan. Maliit lang yung clinic na pero sa labas maraming pinto kasi dito rin nagpapa-physiotherapy. Ganito magagawa na ako.
Titignan natin yan. Kasi itong si Kuya, Spanish. nagbubrum-brum. May isang tumabi, tingnan natin kung makikipag-unahan din Baho isa. dyan, naninigarilyo pa oh. Maganda pa na, no? Baho na sa... May date kami ngayon ni husband. It's a Saturday. Yan. Hindi naman pumato si Kuya pala. Ibig lang si Kuya. Gusto niya brom! Ang ganda ng araw. Lagi tuloy siyang stop. May buong ko papato rin mahapon. Nangaanong hula naman. May Mary Browns dito. Puro to, parang mga warehouse. Ang ganda nung Patulang ko kaya. Kain muna kami dito sa Olive Garden. Ang layo nito sa amin. Talagang pinuntahan namin. Malapit to sa Marlborough Mall. Kung alam niyo yon. Ang ganda ng diba? Ganda ng langit. I did debate. I was like, oh, I could like drive down for a day. But then she is right now, she's on the list to dance off on Sunday. But they have to wait for today's dancers to see if they get called out. So you don't know until today. No, the rest of there's no junior dancers. Well, I was like, oh, maybe Grandma will just follow us home. This is our house. She has to go to work for 1 year school. Yeah, but she can still visit. This is the chicken nochi soup and baked ziti with cheese filling, calamari, and the breadstick. Soup, masarap din. Tapos na kami kumain. Tapos na ang... Nangihintay. Hala. Nalala. Hindi, binabahan. Akala ko wrong way. Ang Mother's Day. Early Mother's Day celebration kasi Saturday ngayon eh. So kumain nga kami sa Olive Garden. Malayo to sa amin Pero nakita kasi namin to na isang araw nung naligaw kami. Kaya sabi ko, puntahan namin. Marami rin tao nung una. Konti lang yung tao. Kaya nakaupo kami agad. Tapos, ang bill namin, 77. Akala ko buti kami na 100 plus. Pero kasi, isang main course lang yung binili namin, yung pasta na may sirloin, and then meron kaming calamari, meron kaming fried ziti, tapos libre kasi yung soup, so I tried the nochi and chicken, which is also good. Tapos meron din silang free na breadstick. Hindi pa nga namin naubos yung meron pa akong konting soup. Pero masarap
Ang hindi ko lang masyado gustuhan, pero nagustuhan ni husband yung calamari kasi medyo naalatan ako. Pero sa kanya ay okay na okay yun. Yung Filipino kitchen, meron dun, no? Tapos, ano pa ba? Yung crispy ziti nila, masarap din. Inuwi ko nga kasi hindi ko naman naubos. Hindi naman namin naubos. Tapos nag-beer si husband. Hala. Nag-beer siya ng isa. And then, what else? Yun lang. Yung kinain namin. Mabait ang server, mabait ang mga tao. Maganda yung place. Maganda ang ambience. Malayo, oo. Pero sulit naman. Kaya hindi naman kami kumakain ng ganito lagi kasi mahal din yung 77. Namamahala na nga kami sa $30. Yung 77 pa. Sa pauwi na kami ngayon. Labate today. Pero nag-start